kan si sagyang kay kadilimutan no rina-rina ko kalalindan gay na ikadway ni kapiguna na si ko 2019 padmamusi ko mga activities in line sa Marawi Week of Peace. So, alhamdulillah, susuporta na agyang kay Task Force Bangon Marawi, may paupuweran agyang kay Radyo Pilipinas Marawi. So, ayaw pa katanulong roon na message o representative of City Government of Marawi. Okay, so do we have meron po representative of the LG Marawi? Ano na representative ni City Mayor? Attorney Paulus Magandambra? Girl Scout. Utubilay sa milalim na syaitan ni Rajim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On behalf, I think, not only of the local government unit of Marawi, but on behalf of the Subcommittee on Business and Livelihood, given again kaya kalilimutan no, arina-rinaw, pag-uluan na ng kaya BFF-akan, managers, isang kaya DXSO, na so kapabaloy ang program matan arina-rinaw, part sa eco-trade, fair and expo tano, sa isang kaya bulan, May, in commemoration of the Marawi Week of Peace, na biyakay mo mamis kanulangon, diyan kaya lagi daya kalilimod na welcome ay sabapian na diya sukita nun ipanguyat sa iko mga kalumbayan at diran kalipate. So mga basairan, basa amranaw as ipakaukit kusiktan mga arts and culture. So to Radyo DXSO, Radyo na Pilipinas and DXSO and all miyapot si isang kaya kalilimutan no, saan ibu salamat for continuing diyan utan sustaining the diyan kaya lagi daya rina-rinaw to all participating mga artista no, pangnita laong ka no mamakatabang no, so langon no audience ta no, pangnita mamulaong ka no makakuha sa endo sa mga lessons sa kanan through sa lyrics and songs. Sa mga judges tano, panalamatan tano sila, gusto lang ang mga tayo ito kasaya. Salamat, salamat. Let's begin the Rina-Rinaw for 2022. Thank you so much, Pelagi, Hadyo City Asia, Baikon, kayong Katnuska. Sangibo salamat sa imong po support nga sa gilagi kayang mga kalilimod. Now, ay tanong magganap, nagyang kay representative Task Force Bangon Marawi, Field Office Manager, Assistant Secretary Felix Castro Jr., Gulalan kay Juhari Lungna. To our Board of Judges, Honorable Wenida Papandayan Ma'am, we have Attorney Norma Tanggol, and then Sir Jamay Ahmad. Of course, we have here today our very own Doktora Yose ng PTI. Hi ma'am, ating mga panauhin sa FTIP, partner organization both sa humanitarian and development world. No? Ladies and gentlemen, of course, ang ating representative kanina, no? Ang PESA manager na Sir Caps, nandito po. Ma'am, ladies and gentlemen, today we are here to put our place, ourselves, and the sanctuary of expression and feeling. Because music, singing, is where feelings and emotion are being conjured up. When we wanted to reminisce, we wanted to remember things that we like, when we wanted to express our emotion, na di makangulanan sa giyang kayatikta ng music. Do not forget that the long epic in the globe na Sumranaw epic, which is Sudarangan. Correct, ma'am? And for that reason, Imanto, Task Force Bangon Marawi, o kipagpadan yan sa giyang kaya radyo ng Pilipinas,
mula lang sa giyang kaiya pakatatayan tanong bayalabing bay syura na nyalimuntelo kay pananalintan mo po kalaikipantag o kalilitan. As we say it, peace is the prerequisite of sustainable development. To all of our contenders, good luck. This is not about who will win, because all of us are winners. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benar na gito ari tanong, kailangan na ditanong pilipatan. So, basta tanong ang ranaw. So, tigong nga lukas tanong, minsan uray kulawan, iuran sa litayngad. Na mapagiro itanman, itarintik sa dinatan. Antay daw ang sabot. Laman yun na sabot ha. Well, anyway, we'd like also to acknowledge our base manager sa City Government of Marawi, si Sir Cabs Pakasam. Okay, so ayay man to ang mga hurado tanong, Board of Judges tanong. Gusto ko pong ipakilala. Guest number 1, giyang mga guest tanong na pure na yung mga judges. Students to Executive Judge tanong sa Marawi City and Lano del Sur. Ginan na I tell you, niya kapasa-pasay nga pag-inid. Matan. Gusto ka rin sa Pranaw. Pinutanong pinwa judge. Si Executive Judge Bayan Lagi sa Pantawatupong Judge Pinida Bang Mamugar Papandayan. Palakpakan natin. Yan. Pura na na judge. Ang pumatagal na lang sa mga judges. Mga contestants. Judge number 2. Biyakas kanya na OIC, Regional Prosecutor sa Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mapasang pinanaling na pag-inig ang mga dalang-dalang Maranaw. Gina ng mga Maranaw niyo sa Liriksyo, nabunin na ng sisinga, tingin ang tunay niya may makagugugugong Maranaw. Pero, suminsahi o mga kanta kailangan na pisabutan. Si CPNO here, former Regional Prosecutor sa BERMM, Hajar City, Norma Tanggol. Palakpakan natin. Yan. Ikatlo, Judge Sano, naayan din maguluhan sa sagyang kay Amoros Band. Di man muna kapusan maginid agumada kami composition. Si Jam Ahmad. Okay, so ginag-Judge Sano sa mga contestant na PFLO, kakalawa na ng mga judges na naka-pure din ng mga judge. Okay. So, presenting contestant number 1, Haji Noor Ama of the Zone Band. Ito, aming masayman to. More powers lagi ang mga judges. Saka kay ma'am. Thank you, ma'am. Engkang sebab begini. Tadi ku dari suribat amanah tabat. Itaruskan sudikan ginawa yung mga magstan. Nakanalitan sa Islam at ginan sudito ang kaniligtan.
kay makaputo pagawad marimbang aron demi sigipon ito panupira suukit sa katunggalan nagkapanurang buyon sulalang sa kapatid sa buman sa limaling adi rumasang sa banan alugong niyan banan ay ngarang susunan nadutambor ang kaniyan sa buman sa malimos apayo mapinatan nagbidag kong matalagalan Kanagay suwisla at ito kalilitan, kalilitan. Isa'y kalilitan, daurang din sa ito. Mapiyayang tangan, mapiyaan lumingan, upang tanosiran, sa kikas ko yung kalilitan. Siya kang sumusa, na ano ko ang sulunod, ikaso'y sukalilitan, agad ako mga Diyos tanong. Istiran niya magtutugan, aminin pa ang dagiran. Kung sa nakawad pa, madiran di kasi sinulay, aminin ka na. Siya ko'y sumalista, na ano ko ng sulunod, ikasu'y sukalilitan, agad ako mga loks tanong, kung sirang iyabang tugon, aminin pa ng dagiran, kung sa nakamaduro pa, adirang di kasi sinulay. Siya ko'y sumusta, na ano ko ang sulunod, ikaso'y sukalilitan, agad ako mga loks tanong, kung sirang iyabang tugon, aminin pa ng dagiran, kung sa
Isa-isa tanong kapag lang sa maliwanag suyod pag-ibig Kayaan ka pamiko sinaulinan mo amin kung kalilitan kung inanapin mo yan. Isa-isa tanong Muslim ka o Kristiyano Lautan ng Pilipino Salamat po. Okay, music, maestro. Maestro, final. Ito para sa Marawi, Marawi 6. Maranao finest. Inang kako madatalataw, inang kako maranao, tumako kadatlan siko panumbayan, sumyaw daw nasa Marawi. Kataya sututunan po ko pada po udro po si itama sa niya kang pada para tutunan si kubiti paralan aming kanakila na nasukakat nakya panugan suki pengaratan untuk gagal pagaliya ini kamar sukutat atau lain masiswa itu orang namun nak ini kata pada penat ayo stop benar nabi atas suka istisah kekasa ini setengah bukan bakal dunia minasa ada
Suka pati ikas kung lagi ka manusia pagariya paghinuka katik-katik pero magkatamak ka sugaban ang tarot pa pamapia dapawin iyan di ka karasulian gawin skay kasukupal sa tikap kadayaman tumak tupag ka pagariya inang ka kung madakan lataw inang ka kung mga maranaw tumato kadaklan siko kanong bayan sumyaw na sa Marawi katawan ka inuway ang kaswa o manisangya na taginawa sa pagsangyaw na supadaklan na tigilan tulad sa babiyan yesto at na katawan ka alam nabapusi erakan nabapusi erka bagada masing-masing maputan umanisana ng tanong karibat ng tanong niya dosa inuway ang na sabab ko mga dosa sabab ko ka penutusa iman to minitan ko inuso ingat tanong iman to niya binasa kagariya patnaw ka tuod patanong na mo mamanglitan sa nila sikupat ng tanong kada babaw ko tanong o diskanya ko isa-isa kan nanunukan sa kaya dunia inang kanto madakan latang inang kanto mga maranaw tumato padaklan siko kanong bayan sumyaw na sa Marawi ayaw mo ang panganila may kasusubuan ni kaisa-isa o maranaw si isa ranaw sa libag mo supagtaw ingada ka naranaw gigs ka ka naranaw ipangailan si biin si isa sa nakaw kasakasundan sana ayaw mo piyag ingada itindag sa Islam ayaw mo kakapta